What's up guys? Welcome back sa ating channel. So ngayon mag-unbox at mag-review na naman tayo ng isang item na order natin from Lazada. So ito siya. Yan. Ang laman nito ay Bluetooth speaker. Okay, so JBL Go 3 Bluetooth speaker. So bagong-bago lang to, bagong labas lang itong gadget na to, itong Bluetooth speaker na to from JBL. I think parang bandang September 2020 lang ito nilabas ng JBL. So, tempo tayo, nakahanap tayo ng maganda-gandang sale na malaki-laki yung discount sa Lazada nitong nakaraang 12/12. So, kinuha ko na. Kung bago lang kayo dito sa channel ko, please huwag nyo kalimutan mag-subscribe at mag-hit ng notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads at reviews. So, let's go! Check na natin itong laman ng ating package. Okay, so maganda, naka-bubble wrap. Ayan, JBL Go 3. Ayan, ito yung box nya. So, alagay dito, Dare to Listen. Ayan, parang ito yung pinaka-tagline ng JBL. So, tara, buksan na natin. Wala naman masyadong dapat basahin dito sa labas ng box. Okay. So, yun. Oops. So, yun. Inside the box, wala namang ibang, ito na yung pinaka-item niya. Yung Bluetooth speaker itself. Yan, JBL. Color black yung na-order ko. Gusto ko sana ng ibang kulay. Kaso, wala na akong mahanap. Puro item na lang yung available. Okay naman sa akin yung black, kaya pinatulan ko na rin to. At sa box niya, may kasama rin siyang USB Type-C charger niya. So, maganda. Type-C na siya. Mas mabilis na siyang makapag-charge. At, syempre, itong kanyang user manual. Ayan. User manuals. Ayan. Yes, so, kakalabas lang nito last September 2020. Ang parang actual price nito parang nasa 2,400 to 2,500 ganun. Pero nakuha ko lang siya ng sale sa Lazada sa halagang 1,700. So napakamura. First time ko lang rin magkaroon ng JBL na Bluetooth speaker, so medyo excited tayo. Sabi naman dito sa box niya, para ma-full charge mo siya, i-charge mo siya ng hanggang 2.5 hours para ma-full charge mo siya, at pwede mo siya magamit ng up to 5 hours depende dun sa lakas ng volume ng paggamit mo. Meron siyang Bluetooth version 5.1. Kahit medyo malayo ka dito sa Bluetooth speaker mo, connected pa rin siya, hindi siya masyadong maglalag or mawawala ng connection. Isa pa, supported siya ng IP67, waterproof and dustproof na siya. Saktong-sakto siya kung balak mong gamitin siya or dalhin siya sa beach or kung magka-camping kayo sa bundok, sa bukid. So, safe siya kung halimbawang biglang maulanan or malaglag mo sa sapa, sa ilog. Safe siya kasi pwede siya malubog kahit hanggang mga 3 meters deep sa tubig. Up to 30 minutes. Basta wag mo siya masyadong ibabad, siguro masyadong matagal para hindi pumasok ng hanggang sa pinakaloob yung tubig. Siyempre, pag-iingat pa rin para tumagal yung mga gamit natin, di ba? So, ito lang siya, simpleng-simple lang yung design niya, kulay black. Nandito yung JBL na gawa sa rubber. Ito pong niya, parang alam mo yung sa speaker, yung parang yung sa mic, ganon yung materials na ginamit dito. Tapos meron ditong integrated loop, parang sabitan mo. Pwede mo siyang isabit sa bag or kahit saan na pwede mong pagsabitan para madali lang. Ayan. Very handy siya, very portable. So napakagaan lang din. 209 grams, napakagaan lang niya. So madaling dalhin, pwede mong isaksak lang sa bag mo or sa mga compartment ng motor mo kung nasaan ka man. Very handy, madaling dalhin. So yan lang yung design niya. Tapos sa ilalim meron din ditong rubber. Ayan, para pag itatayo mo siya, hindi siya basta-basta mawawala sa pwesto niya, makakapit kasi may rubber sa ilalim. So, ito yung likuran niya. Ayan. Pero parang hindi mo siya dapat gagamitin ng nakahiga. Dapat talaga siya nakatayo kasi medyo malakas daw yung base nito, so gagaralgal yung tunog kapag nakahiga. Tapos sa ibabaw niya, ayan yung
minus, saka yung plus, parang volume control yata to. And then yung play button. Dito naman sa parang pinaka right side niya, andyan yung power button, yung Bluetooth connection button, tapos nakalagay dito Go 3. At meron siyang light indicator dito nung kanyang kung gaano pa kalakas yung charge niya. Dito sa tabi nung parang pinaka loop niya, andito yung charging port niya. USB Type-C na siya. So, mas maganda yon, mas mabilis siya makakapag-charge. So, yun, that's all. Yun lang ang itsura nitong JBL. So, tara, i-connect na natin siya para matry na natin yung sound niya. So, yun muna natin siya. Okay. So, connect na natin sa phone. Okay, so connected na siya. Try natin magpatugtog. Ay! So yun guys, na-try na natin siya. So solid din yung tunog. Ang ganda ng tunog. Sa bass, hindi mo akalain na ganun ka-solid yung bass nitong Bluetooth device na to. So pwede to kung mga pang chill-chill lang na tamang relax lang kayo, tambay lang kayo ng mga tropa mo sa labas ng bahay o sa kung pang sound trip mo lang sa kwarto, kung pang zumba mo sa kwarto. Okay na tong item na to na gamitin nyo na speaker. Or kung mayroon kayong family gathering, kung kailangan nyo lang ng background music, so ito, magandang gamit to. Tsaka kung nasa camping kayo sa bundok, saktong-sakto lang yung ganitong speaker kasi madaling dalhin, hindi siya masyadong kakain ng space sa mga bag nyo. So yun, at saka yun nga kagandahan dito, waterproof na rin siya at saka dustproof. So wag lang malulubog ng talagang malalim sa dagat, siguro hindi niya nakakayanin yun. So, yun lang. So, feeling ko sulit naman yung pera ko sa pagbili nitong item na to. JBL Go 3. Yan. So, thank you for watching. Kung na-tripan nyo tong video na to, please like and mag-comment lang kayo. Sana nakatulong ako sa inyo kung naghahanap kayo ng Bluetooth speaker para magkaroon din kayo ng idea about dito sa product na to. So, baka magustuhan nyo rin. So, yun lang. Hanggang dito na lang. Please subscribe at i-hit ang notification bell para sa susunod nating mga video. So, hanggang sa susunod nating video, this is Boss Rap Rap. Alright!